Hi mga ka-Magic! Welcome to my YouTube channel, Kuya Mubray. Ito, papakita natin sa inyo kung paano natin nabuo yung 66642 build. Ayan, nandyan yung 6 Mage, 6 Western, 6 Empire, 4 Elementalist, syempre yung Blood Demon, yung meta ngayon. Ayan. Ayan na nga, nag-umpisa na mga Lods. At dito papakita ko rin sa inyo gano'ng ka-importante sa endgame tong si Ragnar. Recovery na skill niya. Makikita nyo dito guys, ilang beses nang nanganib yung buhay natin pero survive pa rin. Talagang meta na ngayon guys yung Blood Demon. Kahit saan. Dali nang bumuo ng 6-6 build. Yan, medyo daya lang, no? Naka chessboard ako pero minsan lumilitaw pa rin sa yung chess. Ayan, gaya niyan. Pag nakalaban mo yung Happy New Year na chessboard, priority siya ilabas. Hindi mapapansin yun sa'yo. Okay, medyo naka-fast forward tayo. Ayun, ang titignan natin dito yung medyo kampante sa sarili niya, si Lil Chan. Yan, abangan nyo rin si Lil Chan, tignan nyo siya. Tignan nyo yung nangyayari sa kanya. So, kita nyo naman. Talo, panalo, talo, panalo. Kung tutusin guys, pangit yun kasi wala ka nakukuhang bonus gold. Maliban kung lose streak ka, palaki ng palaki yung bonus gold mo. Kung win streak ka naman, maximum na yung 3 gold na additional lagi. Pero sa walang limit ata pag lose streak. Yan mga ka-Magic. Talo na naman. Ay, hindi. Oops. Okay, lose. Pakita ko sa inyo guys yung mga nakuha nating item. Paano natin nabuo yun. Minsan lang pag sinerte talaga, mabubuo mo yung gusto mo. Pero syempre, pag alam mong malas, kailangan meron kang segue na build. Yan, gaya nyan, wala pa rin Empire. Empire ang kailangan natin dun sa build natin eh. Diba? Anong kinuha natin? Yan, Aurora. Sicilian yan. Maganda yan pag maaga-aga lumabas si Sicilian. Madali mo nang makikita yung mga pupunuan mo na synergy. So talo kanina, panalo na naman ngayon. Walang bonus na gold. Showdown na to guys ha. Showdown na, wala pa rin tayong nakukuhang Empire. Isipin nyo naman mga ka-Magic, paano pa natin mabubuo yung dream build natin. At mga ka-Magic, pagpasensyaan nyo na yung manok ha. Manok ng kapitbahay. Tilahok ng tilahok eh.
Ayun na nga. Okay, dito. Ito, chance natin to kasi sigurado to may crystal na ilalabas yung nasa right na monster. Tignan natin kung siswertihin na sa Empire. Ayan pa lang po item natin, oh, para nakikita nyo. Wala pa tayong Empire dyan. So ito na, ano yung lumabas na item? Slot. Tsaka yung ice, ano. Ayun, nakalimutan ko yung item na yun. Winter Truncheon yun sa ano, sa rank game. Sakit talaga na ito. Yun, nakalusot pa rin tayo guys. At yun, may namaalam na dalawa. Tayo ilan ang buhay natin? 36. Yan, dyan nyo na makikita yung halaga ni Ragnar na recovery. Ayan guys, wala pa rin tayong Empire, ha. Kitang kita nyo naman. Tig 4 na yung mage natin, Empire tsaka Western dahil kay ano, kay Sicilian. Dapat yan tig 3 pa lang. At ang kagandahan doon na puno na rin natin yung Elementalist 4 na siya. Yan, patapos na yung showdown guys. Last game to. Fate box na ulit. At ayun pa nga, tinalo pa tayo dito. Ay hindi, nag-draw. Parehas kaming talo doon. So Kuya Mubray, wala pa ring Empire, ha. Immortality na lang. Dahil meron naman na tayong plus slot. So gano'n naman kamalis yan, ka-magic. Paano natin mabubuo yung Empire niyan? Tsaka dapat guys, kabisado nyo yung mga pamalit na hero. Kung sakaling wala pa yung kailangan yung hero, meron kayong yung pamalit muna sa kanya. Gaya niyan, naglagay tayong lance, pero aalisin na natin yan mamaya. Tsaka ito, binili ko si Guinevere kasi Empire din siya, Empire hero. Pang reserva siya. Ayan na, si Claude. Kailangan natin si Claude dahil madaya yan pag naka-Empire. Crystal. Importante yan si Claude. Tsaka kadugtong siya ng Western. At ayan mga ka-magic, 4 na lang yung buhay natin, ha. Kita nyan, 4 na lang. Ayan na nga. Magic 4 na. Yung buhay natin guys, 4 na lang. Diyan nagagamit si Ragnar. At ayan na nga. Talagang nanganganib, dikdikan ng laban. Yun. Buti na patay yung isa. Hindi, talo na tayo. Tignan nyo guys, 1 na lang. From 4, naging 12, naging 1. Ganyan ka-importante si Ragnar sa endgame. Endgame na to guys, ha. Wala pa rin tayong Empire Crystal. Ayan, monster. Sana minsan walang nilalabas na crystal to, eh. Isang item lang, eh. Minsan may nilalabas. Yan, endgame na tayo. Tignan natin guys kung ano makuha natin. Yun. Umangat na yung buhay natin sa 9. Yun, nagka-empire na tayo. 1 empire. So in-insert ko na si Odette para maging 6 na. Plus yung empire crystal natin. Yan, 6 na. Kailangan mailagay din natin to si Claude para malupit yung galawan. Naka 6 mage na rin tayo guys. Yun, mukhang makakalusot pa tayo dito. Nagtira din tayo sa kanya. Pero hindi naaangat yan dahil hindi naman siya naka-Ragnar. Yan, 6. Kailangan ko lang ma-level 2 to si Claude bago natin ilapag. Kasi masyado malambot pag level 1. Sa bagay, may elementalist naman. Ang aalisin natin dyan guys,
si Valir. Ay, si Vale pala. Si Vale lang aalisin natin dyan. Papalit natin si Claude. Parehas silang western. Magiging 4 pa rin yung western natin at 6-6 yung mage and empire. Mababawasan lang yung elementalist natin. So ganun talaga kasi gusto mong mabuhay si Claude. Yun na nga, 25 na ulit yung buhay natin na nakaakyat na dahil sa recovery. Yan, isang empire. Pag nagdalawa yung empire natin guys, maisisingit natin si Claude. Ayan na, may empire pa nga isa. Yan. Aalisin na natin si Lance. Di na kailangan na isang empire dahil sobra na siya. Magiging 7 na siya. Aalisin na natin si Lance. Papalit natin si Claude. Para 6-6-5-4. Magiging 6-6-5-4 yan. Ayan na. 5 western, 6 mage, 6 empire. At napanatili natin 4 yung elementalist. Yan. So, ang hiling natin dito, isa pang empire guys. Endgame na to Ay, wala na nakasulat sa taas Hindi na lagpas na kasi kami sa endgame. So, ito top 3 na nga lang kami. Ayan na, bakbaka na to. Mirror lang. Talagang bigtigan yung laban nila. Si Claude ayaw pa awat. At natalo pa nga tayo. Tamos yan. Tamos na 3 star. Kaya 11 na lang ulit buhay natin guys. At pag lumabas pa dito yung isa pang empire, kailangan na natin ng Minotaur para maging 6 yung western. Papalit natin kay Tigreal. Ayan na. Nalaglag na yung tumalo sa atin yung may Tamos. Ito yung si Kampante na nangaasar. Sabi nito sa akin, tulog na daw ako. Tulog ka na men. Hindi lang nakikita yung chat. Ayan, natalo pa nga tayo at 2 ang tinira niya. Kanina, siya rin yung nagtira sa atin ng isang buhay. 1. Siya rin yung nakalaban natin, tinira niya sa atin 1. Ngayon 2 naman. Tignan nyo kung gaano kalupit si Ragnar, diba? At kanina pa tayo todas. Umabot pa tayo ng top 2. At ito na nga si Lord. Ano kayang i-drop nito? Nakailang beses na rin ang abot dito. Isang item lang din nilalapag nito Tignan natin ngayon. Minsan 2, minsan 1. At ayun na nga, empire pa. Nagbagsak pa siya ng isang empire. At yun na, si Minotaur, kailangan natin yan. Kailangan natin tong ma 2 star. Sige, may elementalist naman Ayan na. Guys, kompleto na yung dream build natin. 66642. Transfer lang natin. Kailangan din mabilis kamay mo dito dahil baka mabutan kang oras yung item di mo pa nalilipat. Ayan na, ayan na. Nailapag na natin yung mga item. Kailangan mabilis kamay mo sa pag-switch ng item. Ito yung buhay natin kanina, naging 10 na. Kasama yung pag-add ng buhay dun sa monster. Ayun na nga, tingin ko mukhang mauuna nang matulog sa akin to. 666 na yan. May elementalist pang 4. Okay, 18. 40. 18 life guys. So yan na nga, na 2 star pa natin. Wala na. Makakatalo na lang dito guys kung same build na 3 max 6 synergies. Mga ganun na lang din kontrahan. Build na itong kalaban natin guys, Assassin Empire to Anti-mage yan kung tutuusin dahil naka-empire din siya. So naka-empire din naman ako.
Unahan na lang kami mag-ubusan ng mana. At yung item ni Claude natin dito, makikita nyo, ayan ha. Para mapuno agad yung mana niya, makapag-SS agad siya. Tapos naka winter truncheon siya para hindi siya basta-basta mapapatay. Kasi pumupronta yan si Claude pag nag-SS eh. Tignan nyo si Claude. Ayan, nag-SS ka agad dun sa unahan. Grabe si Mino, 18k yung buhay. Sobrang tigas. Okay guys, ayan na nga, GG na. Thank you sana nag-enjoy kayo. Yeah!